Gumasang-gasang sa ka. May timplado ng kamaster. Kansat. Good morning mga kamaster. Ano? Titingnan natin yung kawil natin, kung baga yung pandaw natin. Kasi kahapon nilagay namin yung pandaw namin, hindi na namin binalikan. So ngayon kukunin natin yung ano natin, mga pandaw natin. So dito tayo, yung mga pain natin mga kamaster, ano, dito nakalagay. Doon sa kadyan. Pero may kukunin tayo dito na isa. Oh, oh, dali boy. Boy, nabalot. Nabalot siya, oh, ni. Na? Kinininan. Visit. At pinagkulipagpag na yan. Kina. Malas eh. Guminya aja hito no ka. Dalag dakol. Dalag? Kasi na eh. Kina. Da. Ada. Kulipagpag. Sirukin mo bro. Kamaster. Yan, tinitignan ni Kamaster yung pakat niyang baniit kahapon mga birds. Awan mo? Awan? Oo. Oo. Nagsayang nga rin. Taklay! Hindi ba mo? Yan mga birds, si Kamaster tinitignan niya yung mga pakat naming baniit kung nakahuli. Mga Kamaster, titignan natin to. Titignan natin tong ano, pang-apat na ano natin, pandaw. Yung isa kanina mga Kamaster, ano, nakatakas, ganito kalaki oh. Yung una-una, sayang. Baka sakali dito mga Kamaster meron. Tignan natin. Sana swertein tayo. Uy. Na. Ni. Mas malaki yung kanina. Oh. Ito Kamaster oh. Yung pangalawa sana, yung kanina ano. Mas malaki pa 'yon. Yan, dadang mo na, baka makabulis pa. Makabulis na naman. Sa kanina. Sayang nga gagawin. Atin yung ano mga Kamaster, may nakuha. Baka makabulos na naman ulit. Turbulin mo Master. Nay, juk-juk sa malaan. Ikut-ikut ito. Meron na yaw. Pero ito may kanina. Ay. Ito. Gumagalaw-galaw. Ilapit mo. Hito. Ay, dalag. Hindi, tignan mo muna kung na... Ay, natilmon niya mga Kamaster. Hindi na ito makakatakas. Turbul na yan. Turbul na tao. Ito yung sinasabi kong panaginip ko kagabi. Ito mga Kamaster. Ay. Pangalawa. Pangatlo na sana ito mga Kamaster pero niluko tayo nung unang nakuha natin, tumakas. Goods. Tara. Yung mga Kamaster si ano, parang sabi, pinupatay na. Hapon pa yan. Ito yung nakuha ko. Dalawa, sayang yung ano. Unang-una kanina. Mas malaki yun, parang mag 1 kilo siguro yun kanina. Kita ano ka,
Pagkati batit eh kan. Adini origin. Anuin natin to. Nakabulog. Susugbayin natin. Ihaw. Naisan ko aja. Fire. So ayun na nga mga kamaster, ano, tayo magluluto na, tayo kakain. Magsusugba tayo ng ano, yung nakuha natin kanina. Ito yung 3. Pero may dagdag ba yan mga kamaster, ano? May dagdag na ano, tilapia. Antay lang tayo mga kamaster, mag-ano tayo, gagawa tayo ng sugbahan. Mga kamaster oh kasi mabilis siguro natin. Parang sobra-sobra na ito may uling pa tayo. Uling pa tayo. Gagamitin ba ito? Wait. Ano ti lamas natin na ko ano dak kulit. Dap apple. Bagak to mga tatukin takay, buton ka mo. Nagulig pa yan ito, nagpakatak dyan. Meron tipang nga yan. Oh, yung tipang. Naglalamang sa atin. Oh, na guys. Dadalo na kasi ang sisimsin niyo. Mabutong da pero mara na. Papalumlum da maganda duman. Markay. Madagkot ko to. Ay. Dalawa na to. Tatandong si wara-wara maun. Wala. Nagadote yung kabel yung pwede nga kuha na magtayo nga. Eh, sasalan na natin daw para ano. Mga tusama. Pagkatibay. So na, nakasalang na yung ano natin mga kamaster. Yung nakuha natin kanina pero hindi ako makamove on dun sa unang-unang nakuha namin. Hindi ako makamove on dun kasi ano, nakatakas. Malaki pa naman yun. Tumpaw. Tumbas. Saan? Yan na, nag-record na. Ilang book? Jules. Maliit boy. Mantap. Kalata na. Ang kamaster ako. Mantap. Dagdag sa ulam natin. Tara na. Master, may nakuha pa tayo, ano? Susugba natin ulit dyan, no? Dagdag ulam natin. Tsambahan. Buksan. So, ayun na nga mga kamaster, ano? Kakain na tayo. Ano yung, ano natin? Sausawan. Yun. Ano yung kunti lang yung kanin natin pero solid yung mga ulam natin. Tara na. Hop. Di mahal. Buong. Gumasang-gasang saka. May templado ng kamaster. Kapsat. Kupotong mo sa at. Matigasang lang. Ito lang si dati ka na yun. Wala lang kalinduusan. Ang mga. So yun nga mga kamaster, ang sarap ng kain ng mga kasama ko. Kain tayo mga kamaster. Ito pala si ano, Yung huli namin kanina oh. mga kamaster, si ano ito, Riddick Adventure. Ito naman si Burdugoys. Ito kamaster. Ito si ano, ka-viewer. Bayaw ng bayan. Kain tayo mga kamaster. Parang ano na, hindi na nila ako tirhan ng ano. Umot na siya. Dadayo. Yeah. Hindi ko lang sakto-sakto ko. Makita mo yan mamin. Yung pantat. Yung Ano pa? huling nakuha ko. Aray. Mainit mga birds.
pudong talaga. May batanda mo ta. Sip lang. Ya bang, sopan bang. Yan. So ito nga mga kamaster oh. Simot sarap na naman. Ubos ubos. Oh. Ang lakas kasi kumain ni ka-viewer. Kahit si paring Tami malakas kumain. Ayun, Si Jules parang hindi na busog si Jules. nabusog na siya. Yung guest natin ngayong araw. Nabitin Ito. kaya yung tilapia hindi nagalaw. Nabitin tong kasama nating bata. So ayun na nga mga kamaster, ano, tapos na tayo kumain. Ubus-ubus lahat. Sa lahat ng mga viewers natin, sana huwag kayong magsawang sumuporta sa ating mga video. At huwag na rin kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang ating video. Maraming salamat sa panonood. God bless.